Tinanong ni Anos si Amelia kung sumumpa ba siyang hindi na siya magrereklamo kung ililigtas niya siya, at sumang-ayon si Amelia. Binanggit ni Anos na hindi niya papayagan ang trahedya na dumating sa kanya, ngunit siya lang ang makapagliligtas sa kanyang sarili. Sinabi niya na ibabalik niya siya bilang guro, ngunit magtuturo siya sa Hero Academy. Sinabi ni Arlie sa Amelia na diskriminahin siya ng mga tao dahil siya'y demonyo kung magtuturo siya roon, at sinabi ni Anos na wala nang tiwala sa kanya ang Hero Academy ang mga mag-aaral din ay medyo pasaway, at kung magtatagumpay siya roon, iaangat niya siya sa Demon King Academy at ibibigay niya ang parehong rango ng pitong Elder Demon Emperors. Ito ang nagpapas siya kay Amelia, at sinubukan niyang umalis, umaasa na pananatilihin ni Anos ang kanyang pangako. Bago siya umalis, sinabi ni Anos na hindi niya papayagan na talikuran niya ang kanyang kaligtasan dahil siya ang humiling sa kanya na iligtas siya, at umalis siya. Ang eksena ay pumutol sa pagdating ni IGTH sa Del isang mensahe kay Anos, at sinabi niya na may nakita na dragon sa kanyang lugar. Maraming tao ang nawawala, at malamang nakinai na sila. Sa oras na ito, wala pang nakakaalam kung paano pigilin ang isang dragon, at iniisip ni Anos na mas mabuti siguro kung ipadala niya ang kanyang mga tauhan mula dalawang libong taon na ang nakalilipas. Ngunit sinabi ni IGTH na tila hindi hihingi ng tulong ang mga tao. Kung magpapadala siya ng kanyang mga tauhan ng walang pahintulot, masama ito, at sinabi ni Anos na hihilingin niya ang kooperasyon ng dalawang lungsod. Sa kasong ito, nag-aalinlangan si IGTH na pumayag ang Hero Academy dito, at pinakiusapan ni Anos na huwag mag-alala dahil mayroon siyang flexible na guru doon. Isang linggo pagkatapos, nag-teleport ang mga mag-aaral ng Demon Academy sa Hero Academy, at tinanong ni Imaid e ang isa sa mga mag-aaral kung ano ang pakiramdam na gamitin ang kanyang unang mahika. Sinabi ng estudyante na dahil sa tulong ni Emma, at hindi nito binabago ang katotohanan siya ang pinakamahina sa mahika sa klase. Sinabi ni Imade e na maganda ang ganitong asal, at sinabi niya na kumpara sa Demon King, silang lahat ay nasa magic. Binanggit niya na dahil hindi siya mayabang, ito ang nagpapakita na siya ang may pinakamalaking potensyal. Dahil dito, sinabi ni Sasha na ang Imade e ay kakaiba, pero seryoso siya sa kanyang trabaho. Pagkatapos, itinuloy ang eksena sa pagtuturo ni Amelia sa kanyang klase sa Academy, ngunit walang nakikinig sa kanya sa klase, at tinanong niya sila kung bakit palagi nila itong ginagawa. Pinapaalala sa kanya ng isang estudyante na bago pa lamang siya nagtuturo roon kahapon, at napansin ng mga bayani na wala ang Demon King sa mga estudyante mula sa DH. Sinabi ni Image e sa lahat na alam niya na wala silang interes sa Inter-Academy Exchange, at tinawag niya ang isang O. Sinabi niya na magkokompetensya ang bawat kinatawan ng bawat academy sa isang laban at kung mananalo ang Hero Academy, kanselahin niya ang lahat ng mga klase sa panahon ng exchange. Sinabi ni Hen na hindi mahalaga dahil tiyak na nagpaplano si Image e na bigyan ang kanyang panig ng kalamangan at nagtataka si Image e kung papayag siya na gawin ito. Kung bibigyan siya ng kalamangan at sinabi niya na papayagan niyang pumili kung paano niya gustong makipagkompetensya, sinabi ni Hen na pareho silang dapat na magroll ng isang dice at ang may pinakamataas na numero ang mananalo sa laban. Pagkatapos, ibinigay ni He ang isang dice kay Ano show, at napansin ni Ano show na inaayos ang dice. Pagkatapos, nagroll si H ng numero lima sa dice, at tinanong siya ni Ano show kung pwede niya itong i-roll sa anumang paraan niya gusto. Pinayagan ni H ito, at inilibing ni Ano show ang dice sa lupa sa isang tapon, at nakakuha siya ng numero anim. Sinabi ni He na nagdaya si Ano show at binabalikan siya ni Ano Shu na siya ang nagsabi na pwede siyang mag-roll kahit anong paraan niya gusto. Pagkatapos, bumalik si He sa kanyang upuan, at narinig ni Ano SH ang isang kakaibang boses. Napansin niya ang isang babae sa harap niya, at tinanong siya ng babae tungkol sa makapangyarihan, at biglang nawala. Sinubukan ni Amelia na simulan ang klase, ngunit pumunta roon ang punong guro na may pangalang Samira, at sinabi niya na may maraming pagkakita sa isang dragon, at iniutos ng palasyo ang mga estudyante ng espesyal na klase na sugpuin ang nilalang na ito. Nagulat ang mga estudyante sa narinig, at nagtataka si Amelia kung bakit hindi ang militar ang nag-aalaga nito. Sinabi ng punong guru na pwede niyang tanungin ang opisina para sa karagdagang detalye, dahil siya ay isang abala na tao, at binati niya si Lay. Sinabi niya na inihanda nila ang isang seremonya upang batiin siya sa palasyo, at ang mga sibilyan at mga sundalo ay handa ng batiin ang bayani na si Cannon. Sinabi ni Lei na demonyo na siya ngayon, at sinabi ng punong guru na alam nila na sa kanyang pinakakaugalian siya pa rin ay isang bayani. Tinanong ni Anoush Shusiel kung pwede itong sumama sa kanya upang maglaro sa tubig pagkatapos ng paaralan, at pumayag si Lei, at sinabi niya sa punong guru na siya ay abala pagkatapos ng paaralan. Tinanong ng punong guru si Lei na sumama na ngayon kung abala siya mamaya, dahil wala siyang matutunan sa gitna ng mga peking mga bayani hindi makapaniwala si Lano na tinatawag ng punong guro ang kanyang sariling mga estudyante na peke, at sinabi niya na dapat nilang gamitin ang mga tropa na kanilang nakapost upang batiin ang bayani sa laban sa dragon sa halip. Sinabi ng punong guro na tumahimik siya, at sinabi niya na dapat silang ikulong dahil sa pagsasangkalan lamang sa pagiging bayani ni Kanan. Sinabi ni Lano na ang pag-utos sa isang dikilalang halimaw ay tulad ng pagpunta sa kanilang mga kamatayan, at sinabi ng punong guro na bilang mga bayani, hindi sila dapat magdalawang isip bago ilagay ang kanilang buhay sa panganib. Sinabi niya na nag-aalok sila ng pagkakataon pagkatapos nilang mabaygo sa pagpigil sa kamakailang digmaan, at sinabi ni Amelia na walang dapat mag ng kanilang buhay para lamang tawaging bayani. Sinabi niya na kung ito ang kahulugan ng pagiging bayani, hindi na nila kailangang maging bayani, at sa tingin niya'y walang kabuluhan ang mamatay para sa gayong hindi responsable na utos. Sinabi ng punong guro na tumahimik siya, at nag-isip kung dapat ba niyang ipadala siya pabalik sa DH, at humingi ng paumanhin si Amelia sa kanya dahil wala siyang ibang pagpipilian. Nagtatangkang pabagsakin ng punong guru siya, ngunit pinatid siya ni Lano at muntik ng pagbabanta ni May, pababa man o pataas. Pagkatapos, umalis ang punong guro sa silid aralan at sinabi ni Amelia sa mga estudyante na hindi ito kinakailangan. Binanggit niya na bilang kanilang guro, kailangan niyang panagutin ito at umalis ang mga estudyante, ngunit sinabing hindi nila kayang harapin siya ngayon. Pagkatapos nito, lumipat ang eksena kay Anoshu at ang kanyang mga kaibigan na pumunta sa isang restoran upang kumain, ngunit napansin ni Anos si Amelia na pinipilit buksan ng ilang kand na pagkain. Hindi niya ito magawa, at tinulungan siya ni Anoshu. Sinabi niya na ang mga kand na pagkain na ito ay hindi sumasagot sa mga demonyo, at upang buksan ito, ay dapat nilang pagtakpan ang kanilang panalangin tulad ng isang tao. Binuksan niya ang mga lata at nagtaka kung bakit kumakain si Amelia ng kan na pagkain, samantalang maraming restoran sa paligid. Binanggit niya na ayaw niyang makipag-usap sa iba, at kaya dinala niya ang isang taon na supply ng kan na pagkain. Sinabi niya na mahusay talaga si Anosho sa mahika, at iniiwasan siya tinanong ni Anosio kung pwede niyang subukan ang kanda pagkain at kumain siya nito gamit ang kanyang mga kamay sinabi ni Amelia na hindi dapat gamitin ni Anosio ang kanyang mga kamay at sinabi ni Anosio na wala siyang tinidor nilinis ni Amelia ang kanyang mga kamay at sinabi niya na dapat baguhin ni Anosio ang kanyang paraan ng pagsasalita dahil sa ngayon ay tila siyang pinakamapangahas na tao sa mundo binanggit niya na tila isang royal si Anosio at sinabi niya na minsan din siyang royal ngunit binago siya ng isang masamang mangkukulam sa isang hybridong demonyo. Ipinagmalaki niya ang pagiging isang royal at namumuhay ng masaya, ngunit ninakaw sa kanya ang lahat pagkatapos nagsimulang pagmaliitin siya ng lahat, at bagaman naging guru siya ngayon, duda siya kung magiging masaya siya kailanman. Nagtataka si Ano show kung bakit niya ito iniisip, at sinabi niya na sa pagdating dito, ay napagtanto niya na ituring siyang normal na tao ng mga tao na walang kapangyarihan sa mahika, at hindi siya iba sa pagtingin sa kanya noong nasa DH pa siya binanggit niya na siya lang ang naghahatid sa kanya at wala nang iba sinabi niya na hindi niya alam kung ano ang gagawin pagkatapos makaharap ang katotohanan na siya ay isang masamang at pangit na tao at sinabi niya na wala namang nagbago sa lahat sinabi niya na ito ay dapat na sumpa ng masamang mangkukulam at sinabi niya na siya ay isang royal lamang sa pangalan sa katotohanan ay wala siya at hindi na siya maaaring maging isang dakilang tao ngayon Sinabi ni Anuna na ito ay higit pa sa kanyang pangunawa at binanggit na masyadong maalat ang kanda pagkain. Sinabi ni Amelia na dapat itong kainin kasama ang tinapay at pinakain ito sa kanya. Nagustuhan ito ni Anu Shou at sinabi niya na natuto siya ng bagong bagay ngayon. Ito ay nagsasaad na dahil may isang taon na supply ng mga kakaning nakakanyan, siya ay dapat alam niya ang maraming paraan upang kainin ang mga ito at binanggit ni Amelia na masaya siyang turuan siya tungkol sa mga ito. Kung gusto niya, ang eksena ay pagkatapos ay tinatapos sa isang grupo ng asya malapit sa isang ilog, at iniisip ni Sasha na dapat nilang dalhin ang mga swimsuit kasama nila. Sinabi ni Shu na gagawa siya ng ilan at ginamit niya ang kanyang mahika upang gumawa ng mga swimsuit para sa lahat. Ang lahat ay naglalaro sa tubig at gumawa ng delk na itinapon mula sa buhangin si Nazashia at Eleanor, nagpanggap na si Zashia ay ang Demon King at sinabi ni Eleanor na dapat niyang maglabas ng isang utos. Sinabi ni Zazhiyan na umupo si na Eleanor at Ano sa trono at sinabi ni Eleanor na hindi sapat ang espasyo para sa tatlong ito. Si Zazhiyan ay patuloy na nag-insist at sinabi ni Eleanor na gawin ni Ano si Ano siyo. Ang tatlo ay umupo kasama-sama sa trono at sinabi ni Zazhia na si Ano ay dapat laging maging si Ano show at sa ganitong paraan, siya ay maaaring maging kanyang ate. Sinabi niya na siya ay magtatanggol sa kanya at sinabi niya na siya ay masipag na nagtatrabaho sa kanyang mahika ng salamin. Nalaala ni Anoshio na ito ay ang itinuro sa kanya ni Melev at sinabi ni Eleanor sa kanya na siya rin ay nag-aaral ng suportang mahika. Iniisip ni Anoshio na ito ay maganda at pinasalamatan siya ni Eleanor sa pag-aalaga sa 10,000 ZAS. Sinabi niya na sinabi ni Enyon ayon sa kanya na sila ay matututong magsalita sa lalong madaling panahon at sinabi ni Anoshio na ito ay simula pa lamang kagaya ng sinabi niya sa kanila na gagawin niya silang masaya. Pagkatapos ay tinatapos ang eksena sa pag-uusap ni Le at Misa at sinabi ni Le sa kanya na maganda ang suot niyang swimsuit. Napahiya si Misa at nagbasa siya ng tubig kay Le at sinabi ni Le na siya ay magpaparusa sa kanya. Pumunta si Shin at nagtataka siya kung anong uri ng parusa ang tinutukoy niya. Pagkatapos ay hinamon niya si Le sa isang contest sa paglangoy at sinabi niya na kung sakaling manalo si Le, ay hahayaan niya na wala siyang pakialam sa kanyang anak na si Misa. Sinubukan ni Misa na pigilan sila ngunit hindi sila nakinig sa kanya at nagsimula silang lumangoy. Habang lumalangoy sila, si Misa ay nagtataka kung ganito ba ang paraan ng mga tao na magkaugnay dalawandaang taon na ang nakalilipas, at si Sasha at Misha ay iniimbitahan siya na maglaro kasama nila. Samantala, nakikita natin na si Shin at Lei ay may mainit na kompetisyon at pareho nilang iniisip na sila ang magliligtas kay Misa mula sa pagkalunod kung sakaling mangyari ito. Ang dalawang ito ay natapos ang karera ng sabay at sinubukan nilang tanungin si Misa kung sino ang nanalo ng karera, ngunit sila ay nadismaya sa pagkakatuklas na hindi man lang siya nanonood sa kanila. Pagkatapos, ang eksena ay tinapos sa mga demonyo na bumabalik sa mga dormitoryo, ngunit si Anos show ay pumunta sa isang liblib na lugar dahil napansin niya ang isang taong sumusunod sa kanila. Sinabi niya sa kanyang tagasunod na lumabas, at ibinunyag ng tagasunod ang kanyang sarili. Siya ay nagpakilala bilang isang mataas na alobo agazi mula sa kaharian ng Dragon God at sinabi niya na siya ay kardinal ng Jordel. Siya ay ang oracle ng napiling walo at sinabi ni Anos Sho na hindi niya pa naririnig ang tungkol sa kanya. Isang taas ay nagsasaad na siya ay alam na si Anos ang hari ng mga demonyo na inanyayahan na lumahok sa banal na pagpili ng hatol at siya ay nagtatawag ng isang Diyos. Si Anos ay nagulat na mayroong isang antas upang tawagin ng isang diyos at isang taas ang nagsasabi na sa ngayon ito ay isang lugar para sa hatol at hinihiling kay Anos na ipakita sa kanya ang kanyang diyos. Nagtataka si Anos kung ano ang ibig sabihin niya at ang taas ay sinasabi na dapat malaman ni Anos ang ibig sabihin niya dahil siya ay isa sa mga pinili at isang maling-maling tao si Anos. Binanggit ni Anos na hindi niya matandaan na siya ay pinili para sa anumang bagay, at sinabi ng taas na siya ay dapat magdala ng hatol sa kanya sa kasong ito. Binanggit niya na dapat niyang ay ipaglaban ang kanyang Diyos na si Arca, at siya ay nagtatawag ng buwan ng paglikha. Nakita ito ni Anos at tinanong kung siya ay mali at sinabi niya na hindi siya, siya ay si Arca ang Diyosa ng pagpili. Binigkis niya si Anos ngunit nakalaya ito, Binanggit niya na wala siyang ideya kung ano ang kanilang pinag-uusapan, ngunit ang kapangyarihan ng isang simpleng Diyos ay hindi sapat upang pumatay sa kanya. Sinabi ng taas na lahat ng nilalang ay sumasamba sa mga Diyos, at hinihiling ni Anos na huwag ipilit ang kanyang mga ideyal sa iba. Binanggit niya na siya ay nagtataka kung ano ang itsura ng isang tinatawag na maling-maling tao, at sinubukan niyang gamitin ang kapangyarihan ng Arcana upang atakihin si Anos ngunit iniiwasan ito ni Anos sinubukan niyang atakihin ang taas, ngunit iniligtas siya ni Arca. Sinabihan niya si Anos na tumakbo, at umurong si taas. Tinanong ni Anos kung sa palagay niya ay kayang manalo ngayon na siya ay wala ng pasanin, at sinabi ni Arca na hindi siya sigurado dahil hindi pa niya nakikita ang sinuman na kasing lakas niya sa buong pagpili ng hatol.